mga supporters natin, mga kababayan. Umpisa na po guys ang ating BBM Caravan. Yan, grabe. Umpisa na po ang ating BBM Caravan. Dito tayo sa Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan. Yan po. Natin sa likod. Haba, ang gaba. Maglalike. Oops. Yan. Supporters. Ayo, dito tayo. Tayo sa doon. Grabe supporters. Ba? Iba't ibang lugar, volunteers. Yan, enjoy lang muna tayo guys, mga kasuki. Yan po. Wala kung saan ikot to. Tingnan natin sa likod ang ating mga kababayan po. Guys, may mga binibigay atong pagkain. Yun, salamat po sa kanila sa mga nagbibigay ng pagkain. Ay, hindi po pala sila. Oh, shout out. Yan. Isa na mga kasuki. Sana pagkain.
po. So yung ating mga kababayang Pilipino. Supporters. Ay. So yun mga kasuki, hindi ko na po sila naabutan kanina. Balak ko po sana ngayong gagawin ay tatanong ko sila isa-isa. Kaso umpisa na bago ako dumating dito, no? Nag-umpisa na. Yun. Doon na lang tayo sa Lingayen Baywalk magtatanong-tanong. So yun, hindi lang po sa mga bago dyan. Actually mga kasuki ay mag-isa ko lang ngayon. Mag-isa po akong bumiyahe dito sa Urdaneta. Wala po yung mga kasama. Ayan. Mga supporters natin, mga kababayan, umpisa na po guys ang ating BBM Caravan. Yan, grabe. Umpisa na po ang ating BBM Caravan. Dito tayo sa Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan. Yan po. Natin sa likod. Haba, ang gaba. Maglalike. Oops. Yan. Supporters. Ayo, dito tayo. Tayo sa doon. Grabe supporters. Ba? Iba't ibang lugar, volunteers.
Yan, enjoy lang muna tayo guys, mga kasuki. Yan po. Wala kung saan ikot to. Tingnan natin sa likod ang ating mga kababayan. Po. Wow, guys. Ayan nating Pilipino. May mga binibigay atong pagkain. Yun, salamat po sa kanila sa mga nagbibigay ng pagkain. Ay, hindi po pala sila nagbibigay. Oh, shout out. Yan. Isa na mga kasuki. Sana pagkain. Wow. So yan ating mga kababayang Pilipino. Supporters. Ay. So yun mga kasuki, hindi ko na po sila naabutan kanina. Balak ko po sana ngayong gagawin ay tatanong ko sila isa-isa. Kaso umpisa na bago ako dumating dito, no? Nag-umpisa na. Yun. Doon na lang tayo sa Lingayen Baywalk magtatanong-tanong. So, yun. Enjoy lang po sa mga bago dyan. Actually mga kasuki ay mag-isa ko lang ngayon. Mag-isa po akong bumiyahe dito sa Urdaneta.
Wala po yung mga kasama. Ayan. Oh, guys, marami na yung mga volunteers. Ano masasabi nyo, kuya? Mga volunteers. Alam. Supporters, BBM. Mana na tayo po sa mga ating kababayan Pilipino. Yan mga vloggers. Kaya, kamusta? Anong masasabi nyo? Maganda. Kaya po, saan kayo kuya? Saan kayo? Saan kayo? Ordaneta na Kamaliran. Ay, Ordaneta. So, shout out po sa inyong lahat. Kayo po, madam. Kamaliran, kakasama kami. Kayo po, Ordaneta. Ayun, maraming salamat po sa mga maten. Volunteers lang kayo kuya, volunteers. Ay, tayo mga kababayan Pilipino. Po. Po, dito po tayo sa ating mga kababayan. Po. Madam, kamusta po? Sir, sulit. Saan kayo, sir? Saan po kayo? Sarada. Po. Sarada. Hindi, saan bayan po kayo? Ay, sa Kalinawig. Saan po? Kalinawig. Kalinawi, sige po. So, shout out po sa inyong lahat, kuya. So, thank you. Okay, ma'am. Yan. Volunteers lang kayo, kuya. Volunteers. Then, Lang malakas. thank you very much. So, dito da. Yan. So, here. Tubig daw. Kuya, kamusta kuya? Sulit. Sulit. Saan po kuya ka? Saan po kayo? Po. Ordaneta. Ordanita din lang. So, shout out po sa mga taga Ordanita. Shout out. Kayo sir, sir. Ordanita rin sir. Volunteers sir. Oo, volunteer sir. Ayun, maraming volunteers. May paso Ordaneta. Tayo sa ating mga kababayan Pilipino. Tayo.
Ma'am, kamusta ma'am? I'm okay. Kamusta po ma'am? Ay, kumusta daw? Ano masasabi niyo ma'am? Ano masasabi namin? BBM lang, sa ka lang. Ma'am, saan kayo ma'am? Dito lang. Dito lang sa Urdaneta. Anong channel mo? Oh, ito. Ay, Mark channel. Mark. Mga chefs. Hello, ito, BBM daw. Kung may Medyo madilim po, medyo madilim. Yan, shout out po sa inyo, madam. Thank you very much. Tayo guys sa ating mga kababayan. Dito tayo. Antay lang muna tayo. Alas 5 daw ata yung start eh. Ma'am, kamusta ma'am? Okay lang? Ano masasabi nyo ma'am? Ayaw. Tayo. Sir, kamusta sir? Ano masasabi nyo sir? Game. Taga saan kayo sir? Orbis po, Orbis, sir. Shout out po sa inyo, sa mga taga Orbis. Pangasinan. Sir, kamusta kayo? Ayos lang, sir. Ayos. Ano masasabi nyo sir? Solid BBM. Saan kayo sir? Sa Manawag. Manawag. Volunteers sa kayo sir. Volunteers. Okay, thank you. Shout out po sa mga taga Manawag, Pangasinan. Ay, grabe, daming volunteers. Shoutout pala kaya Unat Cernadilla, shoutout. Shout out. Pinaka-pogi ng Manawag, Pangasinan. Sino po pinaka-pili? Kay Rogelio Cernadilla. Si Leonard Cernadilla po. Shoutout sa kanya, pinaka-gwapo sa Manawag. Ipanood niyo ito mamaya. Ito, panoodin niyo dito mamaya. Oh, solid oh. Ay, nalaglag yun. Sana all. Ang dami. Ay, sarap. Okay, sir, thank you very much. Sir, kamusta sir? Anong masasabi niyo sir? Napaka-overwhelming boss. Napakadaming tao. Dami, grabe. Volunteer sir. Ha? Volunteers kayo. Volunteer to. Sir, saan kayo sir? Sa Manawag kami boss. So, shout out po sa taga Manawag. Shout out sa mga taga Manawag. Thank you sir. Thank you po. Tayo. Yata, ikot. Ba? Ikot ba? Yun, tayo. Ating mga kababayan Pilipino. Diba? Doon. Malapit na magkumaga. Sir, kamusta sir? Anong masasabi nyo? Pangina mo? Gago. Ito po yung pinakagwapo sa taga San Carlos. Okay, sige ba mo? Apo, volunteers. Ilang amigo am? Hindi. Binis ko si father ko yan. Binis ko si father ko. Sabi mong kamunaan. Pati mo, second ko sir. Sir, kamusta sir? Anong masasabi nyo sir? Solid, BBM. Saan kayo sir? San Manuel. San Manuel. Shout out. Pangasinan, San Manuel. BBM. Thank you. Sky, San Carlos ka. San Carlos po. Manawag po. Manawag, shout out. Manawag, BBM. Medyo matilim. Thank you. Sir, anong pangalan ng YouTube channel nyo? Budget ko, sir. Ang vlog mo, anong vlog
Shout out nga po kay Marjan Candelario. Ganda. Shout out, shout out. Sir, kamusta, sir? Ano masasabi nyo? Solid BBM. Solid BBM. Manawag chapter. Marjan Candelario. Thank you, sir. Thank you po. Okay. Sir, kamusta, sir? Ano masasabi nyo? BBM po, solid. Sorry. Saan po kayo, sir? Manawag din. Manawag din. Daming Manawag. Shout out po sa mga taga Manawag. Sir, kayo po. Ano masasabi nyo, sir? BBM. BBM, medyo madilim. Walang flashlight. Sige po, thank you, thank you. Ito tayo sa ating kababayan. Ma'am, sir, kumusta po kayo dyan? Okay lang po. Ano masasabi nyo, ma'am, dito sa ating caravan? BBM caravan. Masaya. Kahit na puyat, super saya. Sabi excited. Saan po kayo, ma'am? Sa Manawag po kami. Manawag. Grabe kami Manawag. Halos kirti ko lang Manawag. Fresh tubig po kami dito. Oh. Libre lang po. Free water. Kung sino po Tubig. walang tubig. Wala po akong tubig. Tama. Ma'am, volunteers. Nagsasalita kaya ng ganun. Volunteers kayo, ma'am? Yes, lahat. Grabe. Lahat kami dito, walang bayad to. Thank you very much. Thank you po. Welcome very much. Ano din nyo to mamaya? Sige po. Ano Ito po pangalan ko. Mark. Sige po. Ay, sige po. Thank you po. Ayan. Ito tayo. Thank you. Mayaram na nga sa harap. Isend ko sa'yo yung bahay, send ko ah. Send ko. Yung harapan namin na bahay. Pakyaw kami dyan, pakyaw! Pakyaw! Pakyaw daw, pakyaw. Di sana all. Blinker. Let's get it on. Sana po. Start po natin Manawag, Pangasinan. Po, sana po. Na tayo. Yan. No, shout out, shout out. Shout out po sa mga taga Manawag. Sir, shout out, sir. Shout out po, sir. Sir, morning po. Ano masasabi niyo, sir, ma'am? BMM kami! Po. And for the week. Ma'am, saan po kayo, ma'am? Sa Ordaneta. Ay, Ordaneta. Nanangol kami na dito, pakipay ng saan Nakapila. Saan kaya po banda? Kasi dito pa nililinya eh. Ito po.
Ito, hindi. Ano to eh? Binalonan. Binalunan. Sa Mangaldan po ako eh. Sige po, salamat po. Shout out po sa mga taga-Urdaneta. Thank you very much. Okay, dito na tayo. Medyo malabo ang ating camera. Oops. Ito. Malabo ang ating camera. Malabo.